Party of IB. Oh. Look at the food bill. Kadugay ba nasa? Che, ang pala na si Roy din na tong trapo kayo trapuan daw. Isang pula, ay isang basa. Tatlong lechon. No? Kaya nga tayo, hindi na matrapuan to. Hindi nila kadala. Well, hindi nila madalang lechon, no? Oops! 67 kilos na anak. Tatlong lechon. Tatlo. Idugon ko ron na siyang ang inang cake ko. Idugon. Che, pasimulog, che. Tatlo ang Ari lang siya royong kinanglan lang kit royong inabla royo. Ali lang daw. Pakadto di oh. Tatlong lechon. Guro ka moton guro ray no? Nakakasroy. Ikon basaon, guro basaon. Ano daw nakakasuma ng iban? Ano siya nakuha na siya. Ang dali lang kita be. Ako be. Basaon lang guro ang imo ano? Hindi na niya siya mahulog. Ang cake guro na yung dugo no? Ang cake. Di dugi-dugo na ang cake guro. Hindi gali pwede, hindi pwede. Pwede man gurang isa. Ang tail sila nga isa nakasablay lang da sa table no? Dako na kulbala sa kadakoon basip lang. Okay na sa